الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم على نبينا مصطفى وعلى آله أهل الوفا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gyang kaya video na para ini sa gyang kaya arintan si Abdul Aziz kilala sa Super Manga. Arya kan nainop ka kan sa kagi ari kasat tao. Saka na ini po kaya pa mang pagka sa gyang kaya social media. Ang buwal ka sa mga content ka. Kambabakbakla na ini sa paramir kanan. Ini sa par kanan ng mga kakang mga ustad, ini sa par kanan ng mga kakang mga ulama. Ini pang post kairan. Uwi na piya ko kitiran sa mapya kasapar. Taman sa miyelera na matagas ang kutwa ikikidian kon, kagida pamamakin na gano'n. Na at nagato na ka mga sasakit ikatero. Okay. Misababsan na danggan para tias sa mga wasyat o mga ulama tano. Sa initaros ka din sugalabak ka akaku diyaman. Initaros ka din nagyong kuta ka awiding ka ko fitna. Kapkabina sa inga ko mga kangudaan, mga kalumbayan. So kapag ngirong na bakla na apir pan di ka bakla. Nagyong kuta nga di ka panayan sayan sa babay bakla. Na gito manipimbutuan sa tasyabuh kapanayan sayan. Gito mani makasusul sa bakla. Kapanayan sayan. Apia di ka bakla. Nakagipyanayan sayanan ka sa mga babay. Orean yan, na adno to masaas ka na patarimaan ka. Agyong kuta wasiyat ka mga ulama, wasiyat ka mga ustaz. Adno to masaas ka na pagpakapost ka sa iman to na salimbaw ka. Iman to na salin na ka sa mga post ka. Gito panalas takya pa ka sinabagata ay nisagadagan sa ka na piyang wasiyat ang uska sa aya piya korean na kanon na turil ka kang gusto ang uska. Dangaw to tarima upaman na sa lakawa kaya sa butang aro dangaw to tarima asa ka na ikabi akar ka nagyang utama piya kagi kay kilalaan ka o mga kangudaan sang kaya social media nabanga di katawi sa alungan na mauri na sa din sa papanulong sa kadidigan karibatan kadustaan na may magkuntulyan nagyang kutadusan niyan na gusudusaw madakal ataw amia dulu niyan sirano. Miya kadagadagal sufit na adi nga di imbaalan. Miya kadagadagal sufit na pagpakapuan ra ka. Liya pa sa iyong ito adi nga di kang babakbakla na pagkuyatan ka sa mga bakla. Nagudi nga di mapakambakbakla sa mga mama. Nagkalalong ka sa mga kangudaan. Ikadua na diyong ko to adnigir pagawidin ka ang mga galabak miya kasupak din ko agamatan ng Islam. Miya karayarayag. Lagi-daging ka mga prank mamanti na miya kolaps ka, kaya nga sa tanud, mga lagi dinan. Kataon na ka na siyanganan miya nga sasagub sa giyang kaya mga sarwang, aging kaya kapamrank. Na miya kalala na kapamrak. So prank na kapamrak. Na ini sa parak tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging ito kapamrak, pagariya ka na Abdul Aziz, ariya kan. Kagi suta bukag na amay ka din magumanak mamukag na aya pembaloy betadian si ko pangilalayan Allah subhanahu wa ta'ala na dalawan yan abukag. Orian yan, giyang ka iya lasta pinggalabag ka. Piyakawid akal ka so mga loks ang kananawata. Pag ganyan niya kapos naging ka na ng mga tunga na yung kananawata. Magapilido sa paso. Nasira ni pagampaganian niya kaawid akal yan. Sira ni miya kapail sa kaso, so miya kapail sa kiyada ang kananawata, sa police station. O pa man na milita kira nagyong muto kapag awida kaliran. Miya, bati akam sa comment kagi, miya nga kukulaps ang kutwa ina iyan. Subhanallah, sa kaya pa kaawida kalian. Kaya pinggulo lang ka na miya karayregay prank, miya karayregay kapamrak, kapamukag, o usaron ka pa so account ka. Yung ipanulad ka pa na ginawa nga sa mo to ka 80 nga sa ginawa nga barang-barang san ifteroon ka sa mo to account ka ay gito na pure account ka to, so it's a prank na inus ka pagariya kan hari kan Abdul Aziz sa limbago ka sa bitad di nga di pa mangilay sa okete ano man ay kasikat kasi iko kako di man naguskan walang bangsa lolot tunganay followers
ginawa Abdul Aziz. Na di nyo agi susuporta si Abdul Aziz. O pa mga susuporta niyo si Abdul Aziz si ko mga postiyan, si ko mga galabakyan, na kapad ka nuro sa alungan na mawari. Kapad ka sang kutadusan yan. Gina nakapag-like ka niyon, gina nakapag-share niyon, sang ka na mga kadustaan ay pagpostiyan, akadaklano na kadustaan. Kaku di man, kapakasasaya-sayawa sang kaya mga kamudaan, na kapad ka nuro. Subhanallah. Nasakil niyo sa alungan na mawari si Abdul Aziz, amay kadipakatawbat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inus ka pagariran. Taubat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Salimbu ka. Tumanang ka agyang uta kadaro ka askanap. Salimbu ka. Asalin na kasubtad ka. Salin na kasu mga post ka. Pambalo yung mga post ka. Da asupak yang ko agamatan na Islam. Islamic post. Di mga susupak ko agamatan na Islam. Atawan kasudian ka adinyan kapakasusupak ko agamatan na Islam. So da music, da kakudiman, da kapanayan sayan, sagyang ko mga sarwang. Tamang kung mga tungan nga mga lulot ka na miyang awida akal kairan, kaya ni pang post kairan. Subhanallah. Inwaya kiwa siya takarkanwas ka no, mga luksiyan, mga pagarin yan, mga tungan yan, mga babayan, mga babuyan. Tarbiyan niyo sa Abdul Aziz. Pakailutin niyo sa tarbi. Biatan niyo piya-piya. O di niyo mambiat piya-piya. Kaba niyo din taudi. O di na ba niyo din suporta. Kaya pa na ba niyo suporta? Namataan ko Allah ka kapakaya baka nunyan din na mitalon sa alungan na mawri. Kapakaya baka nunyan din maku asabab sa alungan na mawri. Amay ka di salimbag sa betad adi pakatawbat no Allah subhanahu wa ta'ala. Adi tubat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiyang kaya adin yan igalab ka na niya kalala niya fitna. Si ko mga kangudaan mga kalumbayan. Di ka no pagkagirawi daki binasaan ni Abdul Aziz. Di niyo maiilay. Ayun napakabinasan niya na sa agamatan ng Islam. So mga kangudaan asira ni patuta pagawid ko agamatan ng Islam. So, para inirkano langon ang mga bangsa ko, mga tungan niyan, mga lulutian. Mamagugupatan ko kapian yan. Giyap man na mga loksang kaiyawata si Amiruddin ang paso na inipaladamir ka no bayabayaan. Away. Kung ano waging ka na nawata iyo, na pagawata-wata niyo sang ka na Abdul Aziz. Kada mapiararadian ko mga kalumbayan, mga kangudaan. So, mga murid sa Torela, kanakin niyo mi pagunod ta agyan ka super mangga. Kada ka kwan niyo naguna. Sagyan ka akipang post niyan rakano. Sagyan ka pimbera nga fit na papakaponon. Nadita no agid di mga pragrags, di kanu di mga pragrags. Enos ka ki Abdul Aziz na salimbago ka sa betad. Palapang ka marinaw. Palapang ka da ka mawri. Ba may kamapyuragin na ng mga prangka. Wallahul musta'an. Paminta ko Allah subhanahu wa ta'ala, agiyad ni muri puriya kiwasiyata kan raka. Nauba ka din babalingan sa romansang kanan ng mga galabag ka. Mga galabag ka, mga kasusupak, wagamatan ng Islam. Pataw ba't nga niyan, tawfik nga niyan, railaan ka niyan. Nagusto lang mo na sumusuportar ka. Ay papangatukairan. Ad ba nakatuon ko mga followers ka, ipapangatukiran, igiraman ito, papangusyatan na miska, igiraman ito, ipsagda miska kung mga rarata agalabak ka. Nasus kami ron, di mamaganan sa ilmo na di ka pa kayo amitataw di sundalagi day. Kaamay kataw dam na mi sundalagi day, adi ami mapakin ka sumadaklataw, na makapragrags tanusang kuta murka, siksa wallah subhanahu wa ta'ala, wal'ayadu billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.